Mm. Lambo. Welcome back mga ka-studio Studio. to another mukbang. Today's episode po, kasama ko Yan. si Bro Iwik Mukbang. Yun, hello po. Kamusta po kayo dyan sa Cebu? So this is our first time po na magko-collab po talaga sa personal. Yan. So, salamat ng napakarami sa pagpunta mo dito sa Cavite. Tsaka maraming salamat po sa pagsundo sa akin doon sa walang airport ano man mismo. yun. Wala tayong kailangan nating sunduin ka. Oo. Yan. So ayan mga ka-studio, ito yung handa namin ngayon. Ito yung inihaw budol fight overload mukbang. Yan. So, Grabe po, sobrang dami po nito. Iba't ibang klase po na inihaw. yan. Ayun, ang bango. No? So, ituloy natin yung usapan pero pray po muna tayo. Yan. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance and protection. Amen. Tara po, simulan natin yung bakbakan. Kainan pala. Yan, start na. Kanina pa tayo naantay nito eh. Saan tayo dito? Ano ba unahin natin? Isaw. So, ito na lang. Hindi, joke lang. Ano ba maganda? Isaw na lang. Isaw na lang. Ayan, isaw. Ayan. Salamat. Ito, isaw ng manok. Para po sa inyo ang aming unang kagat. Kain po. Sayin po. Masarap na isaw dito sa ano, no? Cavite. Sarap, no? Masarap kasi first time kong nakain ng pagkain sa Cavite ba. Ano dito? Masasarap ang luto dito, bro. Mm-hmm. Ayun, no? Ito nga, tingnan mo, oh. Diyan ka, sa kabila. Kabila. Sabay tayo. Masarap timpla, di ba? Saluhan nyo na po kami. Kami ito yung kauna-unahang first collab natin. Oo. Actually, matagal na kaming magkakilala po. Oo, matagal na po. Magkaibigan kami online ba? Maliit So, pa yung subscriber. Oo. Nasa 3,000 pa lang kami. 1,000 lang ako nun, Tasha, 3,000. Oo, grabe. Ang tagal na po. Mga 2 years ago po 2 kami years ago na. nagchat. Finally po, after 2 years, nagkakita-kita na rin. Yan. Salamat ng napakarami at nagkasama na tayo. Oo. Abangan nyo. Ako naman ang pupunta sa Cebu. Ay, Shopee. Inihaw. Titikman natin yung kutsinilyo mo. Nagbebenta nga po pala si Visayas Studio ng kutsinilyo. Oo. Mm. Yan po, tilapia. Mm. Actually po si Visayas Studio talaga nagturo sa akin ng mga color rendering sa sa pag-edit. Kasi dati nun, kung ano lang yung kuha ko, yun na lang eh. Mga camera, yan. Kasi ako po ay IT ba? IT graduate po kasi ako. Mahilig ako talaga sa mga tech ba? Tsaka, teacher ka, di ba? Oo. Teacher po siya. Yun, tinuturuan niya ako, kaya marang rin pasasalamat ko kay Visayas Studio, kaya salamat ng napakarami. Nagkakulay ang aking video. Panoorin niyo po yung mga luma kong video. Walang kulay. Yan, tutulungan mo kami lahat po. Mga, halos lahat po ng mga mukbanger po. Magkakilala po kami online. May GC Sina po. Chef Obang, Jigs TBE, Noy Eats, Noy Eats, diba? Oh. Hungry Bomb, Discarding Basic. Ang dami po. Miss Drop, Backyard, sino ba si Ben and Yuri. Oo. Halos lahat po ng kakilala nyo ng mga mukbanger. Just Lapam, sino si Richard. Sino pa ba? Si ano? Bioka Food Trip, Oo. Discarding Basic. Oh.
Bro. Abangan nyo po yung pagsama-sama naming lahat. Mm. Yan yung magiging grand online, grand collaboration, no? Parang meet up na parang Tama. party ng mga mukbangers. Eyeball, grand eyeball. Mm. Bro, kain na nakain na. Pag extra rice, sabi mo lang. Oo. Mahilig ako sa extra rice. Actually, first time ko nakapunta ng Manila. First time talaga. Ito pa talaga. Ito palang kaunahan. Parang Cebu rin, no? Mm. Sayang, hindi kasama sila si Mrs. at si Sax. Mm. Kasi pandemic pa ba? Sa susunod po na next time. Mm. Mm. Ito mo. Inihaw din na ano, bangus. Mm. Sigurado pagkatapos nitong mukbang na to, maraming kwentuhan to. Oo. Actually, kasi kakarating lang nila eh. Oo. Kasama niya po si Ace Tambay. Mm. Kapatid niya po. Kaway ka. Kasi likod po ng camera. Nandito bro, sa isaw. Uy, thank you. Isaw ng baboy to. Mm. Overload talaga to, bro. Mm. Naubos kaya natin to? Yun lang, di ko alam. Pork chop. Good for ilang packs ito bro. Ano to eh? Good for us. Good for ano to? 5. Mm. Yeah. Sira yung good for 5 nito bro. Mm. Umaubos natin to. Good for us na lang. Mm. Nung napapa-exercise ako nito ah. Ikaw bro. Exercise daw ako. Waiter! Ilang cups po? At pala, isang kaldero tayo, no? Niyam na manok. Mm. Mm. Bukal na kain ng maya ah. Wala po kasang hiya eh. Bak lang.
Itutulong kita bro sa ano, hacienda ng mga Josh La Fam. Exciting yun. Baka mo. Iniham na bangus. Tikman natin to bro. Yan, yan. Ito masarap to bro. Promise. Babalik ka dito sa Cavite dahil dito. May naman siya sa loob. Lambo. Bango. Sarap yan bro. Lambot. Diba? Lambot, no? Mas malasa pa. Sarap. Ang daming nilagay sa loob. Yun ang dala dyan talaga. Kamatis, spring onions. Onion. Naghahanap ako ng kain. Joke lang. Bakit nga? Ulam. Sa nanonood dyan po, saluhan nyo na po kami. Kung wala po kayong kanin at ulam. Actually po, halos magkasabay lang po kami mag-start ng, Oo. gumawa ng YouTube channel ba? Magkasabay Aw, lang. tsaka, sa ano? Aw, YouTube na una bro, no? YouTube. Kailan lang kami na gano'n Kasi Facebook. nagsimula kami sa YouTube. Nagtatrabaho pa ako nun eh. Oo. Lagi kami magkausap na to eh. Halos sabay-sabay lang din kami na monetize sa YouTube. Sino ba naman sa atin? Ano ako in December? December, no? Okay, nauna ka bro. Ano ka ba? Konti. Konti na pero December. Mga December din yun. Tsaka nagka-birthday din po kami ito. Magkadikit lang din. Almost. June po. June. Paras kami June. Ay, sabi po, kapatid ba daw tayo? Oo nga eh. Minsan kasi nagkakaano tayo. Dahil sa buhok minsan. Pag bagong gupit. Baka by January, kami naman po ang pupunta sa Cebu. Titikman natin ang conchinillo ni Bisaya. Po.
Inaabangan nga nila yung ano, grand eyeball natin, yung mga mukbanger pa. Mm. Sa hacienda ng Just Lapang. Yung iba na mukbangers nasa ibang bansa lang, no? Nga eh. Hindi makapunta. Mm. Sila Miss Drop. Pa ba? Hungry Bone. Si Noy Eats. Alpi. Aldubino ba yun? Mm. Ma'am si Ruby. Si Ma'am si Ruby. Kasi ba? May isa pa eh. Si Ma'am si... Ba? Yung Mother Shingo. Magusingo pala. Tsaka si Elmer Mix Vlog. Ba? Mm. Thank you. Mukhang nga mo. Mukhang maubos natin. Oo nga no. Hindi mo napapansin, nagkukwentuhan lang no. Dinadaan ka lang sa kwento. Mm. Parang di yata madungis yung pagkakakain ko ngayon. Ba't iso? Siyempre, kasama tayo. Kasama natin si Bisaya Studio. Wala na pala ito, butas na. Kaya pa? Sabi, pag-stop na. Ang sarap na ito, ah. Parang may flavor, parang may palaman siya sa loob. Bawat mo yan, mapapagano ka. Order nyo to sa suki nyo. Sa aming suki ito. Ang taba. Yung isda lang, kuhan ba, no? Matagalan tayo kasi Oo. mahirap ko anon ba? Pag ano? Una ng tinik. Ano tinik, meron? Tinik. Ano ba sa Bisaya? Tunok, dyan na. Lana. Bukog. Bukog sa Bisaya ba? Suko? Bukog. Ah, bukog. Mm. Sabi suko. Ano salita yun? Daming nag-request nito, bro eh. Yung online collab na natin ba? So ngayon, actual collab na ka. Mm. Magla-live na lang tayo nyo. Abangan nyo pa, magla-live kami, sama-sama kami mga mukbangan. Mm. Busog na ako, bro. Yan, paubos na din naman. Ang ulo. Ulo ng pusit.
Sige. Kaya to. Ano yan? Yung isaw lang nila bro, medyo kuhan siya ba? Matigas pa kunti. Nga eh. Kaya ang yung wala akong mabuti eh. At yan, tapos na po kaming magmukbang ni Bisaya Studio. Yan. So, nabusog ka ba? Sarap naman. Ah, grabe yun. Dami ko nakain. Dami yun, siyempre. Kailangan special yan pag nandito ka. Dapat Maraming salamat. Salamat din ang napakarami sa pagpunta dito sa Cavite. Yan. Abangan mo, pupunta rin kami sa Cebu. sa Cebu. Titikman natin yung Lechon Cebu ng Bisaya Studio. Yan. Siyempre, nasa Cebu yun, kaya Lechon Cebu na rin yun. Oh. Yan. So, sino ba shoutout natin? Shout out kina Ma'am Christine Ugawa. Yan. Hello po, ma'am. Hey ma'am. At sino pa ba? Sino ba yung mga laging nagko-comment sa atin? Yung mga basher ko. Shout out din kay Sir Ferdinand Yan, hello po. Constantino. Salute, sir. Tsaka si Ka Ruby Peña, hello po. Si Ka Carlo Amoroso. Yan, salamat po sa laging panonood. Sino pa ba? At yung mga Filipino mukbanger. Oh. Yan, so abangan natin, magsasama-sama po kami. Titikim kami ng masarap na lechon din. Abangan nyo po yan. So ano, Paalam na tayo. paalam na tayo. So hanggang dito lang po kami mga ka-studio. Bye for now and kita-kits po tayo sa sunod na video. Salamat po. Bye-bye. Bye-bye.